Hello guys, welcome to my vlog, Marieta World TV. Ito po yung yung regalo ko sa sarili ko, my Christmas gift to myself. Ayan po siya. Samahan niyo po ako na tignan kung ano ang nasa loob ng professional condenser microphone at yung sa selfie stick. Hanggang sa matapos po. Maraming salamat po.